Ano daw, nag-inamang naman niya akong bana, oy. Kapuyan niya, oy. Wala ko kasabot kung inamang ni siya. Ano ni siya, oy. Oy, ang bawal kong sabot siya sinyas. Ano man ni, oy. Ano niya, oy, ang sinyas niya. Inamang ni siya. Bawal kong sabot ani do. Katulad besa akong kanan eh. Kapoy og sabot. Yes. Hello eh. Bahala ko nyo. Layas mo. Hindi naman na siya yung sininyas. Laro kay chismoso. Chismoso kay di siya. Mana di siya gusto na yung makabati. Ni sinyas-sinyas na mga chismoso dito siya eh. Yes. Kapoy kong paminaw ninyo. Sinyas-sinyas ako nasabtan. Sige na lang ay nakapoy eh. Manananaw ay nagkatulog ako kung ano ni Moxie na buhay.